Pinunaw. Muna pare, malututangkat ta. Nimbag nga rabi kada kayo mga kaparparalan, dati kami man kinikumpare nga kabukabayin. Nata kami man lang nga makaramid ti video parparalan na taga puti tratrabaho so ti construction kakabsat. Ti si dami tatakabsat kinilaw nga baboy nga dati laok na nga randi siya pare. Una, Kasano nga ay kay dumata ti gundaway kiniapo ta kwa. Pasalamat ta makaramid tawan ti video tanya bago ta mangan. una, dot perte kundawa. Lord, agyaman kami tatang rabi, agyaman kami man tinga taraon. Ngayon kami pagsangwan yata nga rabi, sika Lord timang ti bendisyon. Ket sika mo Lord ti mga aywan ti sumagtunggal may sakata kami, ket dayti ti dawatan mi gapu tinagan mo Hesus. Amen. Amen. Bisina kon pare. Rusyak Tayo pa ito. makaramantikwan. Karni baboy nga Adun sa matin na po ita pare na kanay. adulang kit kita mata paring ang basit ata. Uy, Nabaya mantikwa. Karni manok. radis kabsat kan karni baboy. Nga ti tawag natin no dinak ay Tagalog dinakdaka niya. Pinunaw. Ngayon pare. Good na yan. Sa bisan nga gapot trabaho. Overtime. Muna pare, malututangkat ta. Patuloy mo man ta kas labumbumtak ta pingping mo. Sabaw. Ngayon. Good na pare Pare, baboy. manaram na ta pare. Hanggang ngatawan. Damti ko ni pare, naibusal-busal nga sila, lulukong sa mic. Ingatan mo makan mo nga kayo. Hindi ka makangalan, ay makapangan. Ay. Dahil talaga tipang durm mo ya pare. Dapalasag na na eh. Nariga man ako ang pangbulon pare. Sepulang ka. Ito pwede niyam. Hindi mas sinabawa mo pare. Tulang-tulang nan. Ngat. Nakanguran yun. Masarap talaga pare itong luto mo pare. Dinakdakan yung ulam natin. Nakdakan tapos yung may buto-buto. Sinabawan natin. Double purpose now. Oo. Mabuti may nairam ka na ring light. Kaya nakagawa tayo ng video. Pinahiram nila pare. Hindi natin mo gusto pare. From Bagay. Mabilis naman kumain. Ang kuntis naman. Natagani. Nung nakaraan pa saan tayo naka-rabbit ng video pa rin gabi. Oo. Wala lang tayong ring light. Bili tayo pare kung may ano na tayo. Tira, Yung malaki? Masalawan niya lahat sa likod mo. Tagarida mo sa karuba pare. May birthday. Maingay sa kapitbahay mga ano. Sinsya na sa ingay. Pasensya na kayo sa mga maiingay. May birthday kasi sa kapitbahay. Malapit pa ako kanina napaway pare. Napaway saan? Yung sa instruction. Yung mga kasama ko. Ba't mawain na yung kasama mo? Malapit lang ba? Hindi ko man yun sila awayin. Huwag mong awayin eh. Kasama mo sa trabaho, awayin mo. Bakit anong problema daw? Ba't ka
Malapit na paaway. Ano ko yung mag-produce ng mga gamitin nila na mga mason. Libur lang ako pang mag-produce. Ay, akala ko ano ka, foreman ka. Nagkuan na dito sa kwan, sa baba, sa bukid. Turman, dito na, naglibur na. Yun lang pare. Pang bukid lang daw ako pare. Ano pa? Ito na yung sinasabi mong marami kanina pare. Yun o, marami pa. Kunting bak ko na lang yan pare, wala na. Seconds lang daw. Marami ka ng marami. Bambungin na pasa oh. Saan na yan Diyan bandiray. Parang nabusog na ako pare. Paturay mo naman yung di ako makagalaw ng busog ka Ay. Di masanakot pinuno nga karne baboy nga daradis na. Namisan na bawa na tultulang na paray. Wala mabinat ti tiyan. Buti na lang talaga mayroon akong sinabawan na pangbulon pare. Hindi natin tumaybos pare. Anong hindi? Oo. Sorry. Thank you Lord. Gatigab na ako pare pero mayroon pa akong sikrito. May tatlong kamot pa. Natin mabos din pare. Hindi ko makaya. Hindi makadiwag pilitin. Kailangan na pilitin natin. Hindi mo pilitin kung ayaw. Baka magsangit. Ulam naman lang yan pare. Wala namang kanin yan. Sabi ni kumpare nung isang araw pare nakaihi ka daw. Hindi. Nakaihi ka daw. Nagpunta ako dito ng umaga, maraming nakasalapay na ulos. Yung anak ko ang umihi. Yun ang panparay, kaya may palusot pa rin daw. Hindi, baby pa yung anak ko. Walang pambili ng diaper. Kaya yun. Nakaihi. Nag-ihi siya. Di, Ay. siyempre, nung magahan, di. Kung ako yung nag-ihi, pare, di ako nang laba. Si Mrs. Man. Nagalitan ako ni Mrs. ko Ako nag-ihi, di ako maglaba. Siya man nang naglaba. Hindi ko yung ihi. Nato dapat i-blackbag na nailawak na Sila matam. Garo doon sila mo niya pare. Oo na. Turun pare. Turun mata na Nya iteruan. Daon. Buyang kalangan. Panurin na lang kita magkain pare. Pero ko na. Ikaw na lang magkain yan pare. Hindi na ako magkain. Mag-igop na lang ako. Bakit nga Ano kaya pare? Sabi mo kanina marami. Ngayon natimbag na. Yan Natin na lang tayo Hindi ko kaya sa'yo na lang yan. Mag-shoutout na lang ako pare. Ikain ka lang dyan. Buggaw ka? Oo, magbugko tayo ng tao. Shout out kay kumparing Junski TV. Shout out from Dubai. UAE Dubai. Kay Drake PH. Drake PH shout out sa'yo. Lakay. Marv Padilla. Shout out din sa'yo. Tsaka kay Michael Hupana TV. Shout out pre. Tsaka kay paring Rinaldo. Kay Edwin Rolago. Pre, shout out. Talagang bilib talaga ako sa iyo pare pag
kainan no. Pwede ka talagang ilaban sa contest. Hindi pwede. Bakit hindi? Maraming magagaling dyan. Ay, magagaling pero yung pag ganun mo, yung pag ganyan mo talagang unbelievable yan para idol. Oh. Ito sa akin pare, meron pa dito oh. Ito lang Hindi mo na eh. Bigay- Mayroon pa yan. Bigay ko na ganito sa iyo itong tulang-tulang oh. Kung kaya mo pa, hindi na. Gusto mo na eh. Ang alam mo. Siyempre pare gabi, hindi man lang tayo sa bukid. Sa bukid lang tayo di. Napapaligiran na sila sa kagubatan niya pare. Ikaw pare wala kang shoutout, hindi mo shoutout si Leopoldo Batawel. Wala pare. Ano sila? Busin mo na pare. Masim. Saan na yan? Sabaw. Ayoko na. Kala ko magsabaw ka pa. Masim. Masim yung karadad. Hindi pare ah. Masarap yan, may kainin mo lang yan oh. Inutin mo. Tawag ng tawag yung anak mo pare. Ano ba huwasan? Oh, surrender ka na. Naingatan ako. Maraming lamok. Gusto na. Maganda sana kung mayroong cheeser. Ang pangpainit ng katawan. Oo. Wala man tayong ibili pare, nagbalik ka sana doon, di may bili tayo. Wala akong agi. Wala akong ilang araw lang yung trabaho ko. Tatlo. Nag-absin ako. Ay, may makuha ka mang ayuda. Hindi pa alam yun kung kailang taon pa yun. Palang buwan. Ito yung lamok pare. Busin na muna yan pare, kaya magpaalam na tayo. Kaya mo na ah. Ubus na oh. Kahit agpatingga lang dito iti video tayo aparparalan ng kakabsat kat ni kumpare kaya talaga nabisinan so nakabsat ti trabaho so nga patingga lang ti video mito yan hindi na kami kumabaybayan lahat tao rin man kami lag-upload at salamat ti pinagbubuya Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.